Ayong palabiday. Kay magbuwag na ta. Papa J. Boy Nonoy, aminon ko sa inyo, dugay na ako ninyo nga suki. Bago pa lang ang inyong programa, Papa J. Boy Nonoy, sabto, ha? Suki na ko ninyong tigpaminaw. Ma-enjoy manggid ko, Papa J. Boy Nonoy, mamati sa inyong programa. Amo nang ginabalik-balikan ko sa YouTube ang Papa J. Boy Nonoy YouTube channel. Dito ko ma-check, Papa J. Boy Nonoy, itong mga nagligad nga mga episode sa inyong unsay akong imo live drama. Grabe, biskin ako lang isa, Papa J. Boy Nonoy, grabing kadlaw na ko. Sala na lang ko sa akong mga kaupdanan sa trabaho. Nga may problema ako na ko, Papa J. Boy Nonoy. Pero ang tinuod, nag-enjoy ko sa inyong programa. Salamat, sir, ha? Itago na lang ko sa pangalan nga Undo. Undo, do. 56 years old. O biyudo. Biyudo na din si Uncle, pandamay katawan ka. Oo, Papa J. Boy Nonoy, biyudo na ko. Dugay nang nagdaliwa ng ako ang asawa o mga akong mga kabataan. May kanya-kanya ng pamilya. 3 naman yung mga anak ko, Papa J. Boy Nonoy. Ang duha, ara sa abroad. Ang isa, ari lang diri sa Pilipinas. Ibig sabihin, Papa J. Boy Nonoy, nagaisahanon lang ako sa ako ang gamay nga mansyon. May negosyo kong gamay, Papa J. Boy Nonoy, nga mga manukan, gulayan, o iba pa nga mga pwede na ko mapagkakitaan, Papa J. Boy Nonoy. Siyempre, natural, kaya ako lang isa. Nakauna-una ko, nakadesisyon. Kabasig pwede ko nabuksan ang akong tagipusoon sa panibagong istorya sa gugma. Og diri ko nakilala ang babae nga itagon lang nato sa pangalan nga Lovely. Wapog pangalan niyang uyaba. Si Lovely, bata pa, Papa J. Boy Nonoy. Og sa akong pagkabalo, wala pa kaligay ni siya naka-graduar sa gitawag og kolehiyo. That's why isang naging kami ni Lovely. Gihatag ko man tanan ang akong pagpalangga. Pero siguro ang akong pagpalangga ang gihatag niya daw para sa iya nagkulang. That's why mo nang ginaproblema ko sa buong Papa J. Boy Nonoy kung ano ang dapat kong imuhon. Para kininyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo niya mga natabo. Ano to, Brad? Sa kuhan, tawagan si IP. Brad, ano na lang, Brad, kaya pagpapagka marabisugot niya ng babae, Brad, nga, bago niya, sige, biskin tiguan ka, willing ka ito magbuyan sa kuha nga. Ayaw at tungkol, Brad. Sige, sige, wala, basta ang importante, ayaw kong binuhangi. Ang babae pa rin mo siya nga, ayaw kong binuhangi, wala.
Bao ba? Murag di ko kahampas ako ginabati sa mga. Ibig sabihin, nagigisagot mo na ako? Sige lamang kag... Sagot agad ko nga. Mangin kita na, basta suportaran na mo ko sa akong pag-iskuyan no. Oh, saan no? Kabayo ba ka nga? Pobre rami. Akong mama, panglabahog akong papa. Panglabapod siya. Basta, ang ako araman nga, hindi nila ko pasakiti kay kung pasakitan mo ko, siyempre, masakitan po ko. I-promise na ko ni mo, Lovely. I-promise na ko ni mo. Basta, dapat na updated ang mga ko ang akong allowance. Wala problema na. Basta ang importante, ang pagpalanggan ni mo ako, anak. Basta akong duwa. Matunan tamang ka palang gaon. Matulan mo di ko palanggaon. Pero depende sa mong kinakatag allowance ako. Magdepende sa kabugaton. Padamay ka. Pero sige, wala problema na. Basta lang duwa. Loved ako. Salamat kayo. Salamat kayo. Murag gusto na kong muhilakan. Basta, ulit ko na mo ko, makagraduate ko. Basta akong bahala ni mo. Basta ang importante, ang papalanggan ni mo, ako, anak. Salamat kayo, Lovely. Salamat kayo. Nabalan sa sayang amigo, Brad, nga kauban mga driver nga, oh, grabe yung bakas ni mo, Brad, ba? Ang biyahe ka naman ngayon ng aga, tapos subong gabi, biyahe na po ka. Nagkabalo lang mga ka nga, nakoy ginasustindo. Yan. Mayo, Brad. Ako rin po'y mabiyahe, Brad. Kaya ron, dugag na pong kungkuan, dugag na pong sweldo. Grabe, mga kamas-kamas na ba? Hindi magpahuay mo, hindi ka ba na pangalaan? Ano lang ka po senior ka na. Grabe po ka, Brad. Basta kaya pa na ako. Naka-drive max ko ni. Pero Brad, kailan na ikaw sa ito ba? Bata pa kayo to, Brad. Bata nga. 19 pa. 19. Hoy, Brad, mga Brad. Mayang gabi. Nakapurma man lagi ka do. Ay, ako pa. Mabiyahe na po ta para kaingkam na po ba? Hunsa ko no. Nagbiyahe pa, magkakain ng aga, tapos subong agabi yung biyahe na po ka. Ako pa. Kabulo ka, Brad. Kabulo mo doa. Basta, may gina-preparahan mo. Kinahanglan yung kang mabiyahe yun. Kinahanglan kang maningkamot. Buga ni Brad nga, yung balang ko siya nga grabe pag paningkamot. Yan. Grabe. Grabe po ka, oy. Ikaw ang nabiyahe ka. Tapos ang isa pa, Big Brad. Grabe ginang eskwelahan nga gina-enroll nito. Dito siya sa kwan, sa lasang. Lah. Mahaya man mo, Brad, ang kwan. Ako, basta malagaon lang ko sa akong nubya, Brad. Kaya na kayo na. Walang mahirap, basta nagmamahalan. Grabe hapon eh. Bagay. Ano nangambal ka na pamilya mo to? Ang akong mag-anak, wala na ba sila labot sa akong gusto? Ang ilang gusto na lang makita nila ilang papa nga, nagkakalipay. Ako pa ni mga na, Brad. Tinasyo ka magtukat-tukaan na, Brad. Kabalo ka panahon ron. Ang mga babae iban. Ang iban, ha? Ang iban ako ngambal, ha? Kinakortahan lang nila na. Muga din yung kinambal ko siya, Brad. Basi kung kuha lang pala na, Brad, daw.
Ay tungod nga may tuyo sa imo. Kamo mga brad, ako wala mo'y maayo nga masulti sa kuha. Ayaw na lang magstorya. Ako, nakita mo na ako nagtuod ng pagpalaga ni Kwan, nilablab. Pero, brada nga mo malang na. Concern na kami sa imo ba? Sino wala vlog na? Kita brad, sino nga lablab na brad? Si... Wala ka kong balita itong lablab na minyo naman to. Gani, brad. Oo. Si Lablab Pan. Di ito ba brad? Katong lablab nga nakailan ako. Cashier to cashier. Ah... Cashier to sa 11-11. Kasi kung... Matahan ka lang sila, brad. Tama brad. Tanawon po ni mo. Kaya ba si kong patuga-tuga ka na brad, tapos ang ending na na mabulay laso ka na. Gani, mo mo nang ginapabala ko siya, brad. Kabalo ko nga, subong nga panahon, kabuglay nga daan. Basta ako brad. Ako. Wala ko ilabutan na inyo mga ginambal. Kinakita ko man, kung sakit ka pagpalaga ni lablab sa kuha. Arambal na gano'n sa kuha nga, kung pwede ko na, mag-istorya mo siya mga ginikanan kayo, magplano mo yung pakasal. Grabe nga siya. Papiya po na noy. Ano ko, karasig lang na, brad, na. Amo na ang nambal ko. Depende na sa pangdila na. Amo mo na. Kaya kong dila, muli pinagkapamurpol sa tanan. Grabe ka ba ni mo, brad, yan. Basta si... Basta ang pabalo na mo sa mo, brad. Nga, ganda nga, love yourself. Basta siguraduhan lang na, brad, ha? Hindi ka mapulilya sa pag-abot sa panahon kami mong pangitaon, ha? Among giganin na, brad. Muna kami, brad, na. Ha? Mabiyahe ka pa, araw, gabi na mapawal na. Ako na bala, mabiyahe pa ko. Basta ako kaya pa na ko din. Grabe sa imo, brad, ba? Itong gabi na, wala pa sa hero ni Sumong. Ano lang imong 5 mil? Okay na ba na? Wow! Di ba? 4K na gibahay. Ate, sobrahan na ako. Ino na akong pagpalaga ka di mo. Sobra-sobra. Salamat, Papa Indo, be. Gihatag din mo ang akong mga panginahanglan. Ako pa basta ikaw palaga kahit takala. Salamat man sa imong unending love para sa akong kagimong support. Basta ikaw palaga ta ka niya. Diyan bala na nimong nanay o gimong tatay. Unsa? Bisita ko sa inyong balay kaya pakita na ko akong pagpalaga ni mo. Si nanay manggoy. Hindi naman ako si nanay si tatay pero ngayon si nanay nga naa sila'y katuan nga namatyan. Susunod bulan na lang. Tama ba? Mga sunod bulan. Kag si Papa abi kay busy man si Papa kay nagaparbis sa mong gusto po. Okay na wala problema. Basta ang importante na bala na nila nga ako ang imong nobyo. Tama man? Oo. Kabali na sila nga, ikaw nga akong lolo. Nobyo. Nobyo pa niya ka, bitaw gan. Damay ka. Salamat kayo. Murag bulilyaso na nila na. Salamat kayo sa 5 kilo. Basta kung naikinahanglan ka, tanan ang imong gusto akong ihatag. Ilan na kakakapalang na. Ay naman. Dali lang ka. Nagtugon mo kailangan ng picture nga. Kinahanglan na mong cellphone. Oy, Sa mga coin ba, klase. Siyempre, lahi mo ginawa kong cellphone ko. Okay pa, takahin ko. wala'y problema. Ugma, babaklan ta ka, buwas ka na. Tapos, katong gusto sa among teacher nga, dapat ng cellphone daw ga, katong orange. Wala problema. May nabilin pa ba kung kwarta dito? Kato lang akong ibakal. Baga, grabe ka ba, labuhin ko ga. Basta ikaw. Makatapos ko sa akong pag-eskwela ka, dili tagi ka papay. Salamat kayo. Pwede ba tayo sideline ka dali? Di ragot na sa may kono. Palamig sa taba. Ikaw man ay. Ga. Dali na. Dili lagi pwede. Ano sa bagili pwede ka? Dili pwede ka. Kapag ginagawa na ako.
pag matapos ng eskwela, pwede na. Gamay lang dito, sa katuig na lang. Ano ba yan? Dito sa ako. Dili pa ba pwede? Doon kayo naman. Diba, nag-promise ko ni mo nga, once makatapos ko sa akong pag-eskwela, ihatag na ako kung sa imo ginapangayos ako. Unsa ko no? Hindi ka magkabala ka ga. Isa na lang katuig. Ay, salamat dapat ang yun. Imo na maangkon, nangakon nga pata. Ang pamagkota na sunod tuig buhay pa ba ka ako? Wala. Ikaw, ay. Basta ang Basta importante. ka kusog lang kita pagtuog ka. Sige. Muhulat ko anang sunod tuig. Kaya mo graduar ka na. Sige ka Ay, salamat dapat ang yun ka mo graduate. Salamat sa suporta ka. Ay, makakaon na yung kong bataw. Dili lang pataw ga, napag-usa pa. Ay, subong-sabaw-sabaw pa lang din, pero sunod, may pataw na. Unsa ka ding patawan ni? Abalbak pa ba ka ni? Ga, basta. Sige. Basta. Basta. I love you. I love you too, ga. Ay, sa'yo ikagilap. Subong lang yung kong gabatya mong kikilig ko ba? Oh, salamat kiniabot ang ako ang palanggang anak. Anak, kamusta naman ka? Kamusta? Tay, gusto tay? Okay lang, ayaw kay Ari ka di tay. Since nga Ari ko di, siyempre ang imong sustento, yatag na ko si mo. Di ba nag-promise ka sa mga imong mga anak nga among ginahatag sa imo ginapundar nimo sa imo ang gamay nga negosyo. Tay, okay lang ba tay? Ang imong mga negosyo? Anak, okay kayo. Okay kayong dagan sa negosyo. Okay pa sa all right. Mayo, ganyan akong tatay na. Tay, balita na ko. Namin na kay chicks mo. Anak, ako na lang to, anak. Basta ang importante tagailan ko ninyo, ga, pang sustento. Mamatay. Ikaw yung tayo mabugoy yung kay ka. Sige. Hatay na ako sa imo. Are, 50,000 niya. Uy! Kada ko! 50,000 ni. Gasto ni mo din sa imo ang negosyo nga gamay para makabulig-bulig ni sa imo. Wow, salamat kayo, anak. Hulog ka ng langit. Ay, tama-tama. Nangayo na putong silpon to ako ang uyang. Ay, makabakal na po kong silpon na ni. Katong orange. Orange may pangalan na itong silpon na. Sige, anak. Salamat kayo, anak, ha. Sige tayo, halungin ng kwarta tapos di mo paggasto sa kung ano-ano ang dapat imong gastuson. Ano lang ito dapat, ha? Di ba tayo? Tadang! Wow! Ayan na ang cellphone ng ihil pangayo, man. Okay lang ba na? Tinuod ka ga? Oh, kamalo ka pala presyon na. Pilati ay na. 25,000. Wow! Medyo delay na ako mabiyahe na ni ka pa. Di ba? Eh, siyempre, bago na akong phone, kag-isa pa ka. Nadaot naman ko na akong cellphone. Basta mo daw, tagi mong cellphone, call my name. And I'll be there. Basta ka, antos lang gud ka, kay lapit naman gud mga... Sunod bulan na. Ang isa na nakapulan. Hoy, mag-graduate ang ibang katilaw ninyo ko. Graduate na gud ka, lapit na ga. Salamat kayo ga, kay kung dili timot sa imo ga. Kung dili ko na ako malapot ang akong kalipay sa karon. Ay, salamat yun. Salamat yun yan. Kita namang duha dire. Lang ka.
Di ba kayo nanta ka nga? Once makagraduate na ako. Pwede Di ba ba si... subong na lang kayo niya. Pilang na lang kapulan. Mag-graduate na ako. Pwede ba siguro agi-agi, latay-latay lang sa... Antos na lang sa... Wow. Antos na lang sa... Mandamay. Ikaw nga, kung masagot ka, ilo. Pare siguro na. Nakatisting ko na sa una. Awa ba'y lami? Ikaw hindi ka pa. Ikaw ka kung masunod ka na, ilo. Pero basta, mag-graduate naman ka. Pwede na. Pwede na na. Lapit naman ka, mga 1 year na lang. Ay, salamat, mag-graduate na yun. Basta ka nga, ulit-ulit lang sa ugantos. Ha? Sige. Ano kasakit sa imong pulso na eh? Ha? Antos ha? Antos? Bomba. Sige. Dapat yan nga, ipunin mo ang iyong lakas para pagdating na makatapos na ako, makagraduate na ako. Noon mo nila buhos ang iyong lakas. Sige. Wala problema na ka. Maghihintay ako. Basta, are you happy sa akong regalo? Happy birthday kayo nga. Wow, salamat. Happy na birthday pa. Sige. Salamat kayo pa. Sige. Flying kiss lang sa Yes! Flying kiss lang sa kaya. Kapalawanan, bawal pa ang face to face. Brad, tagay lang siya isa ka, Brad, graduate naman yung ka, tunganay lang niya, tas ikat na lang, Brad, tas magkita sila liwat, graduate naman yung ka, so may plano ni mo, gusto ko na yung magtrabaho sa, tas ikat na nato ni Brad, tas magkita sila liwat sa lalaki, tas mo yan sa lalaki na ako'y hambal sa inyo, Brad, i-surprise yung lalaki ba, pero magkipag-break na siya. Wow, congrats anak. Nakagraduate na ikaw. Love ka talaga ni Mama. Nay, salamat po sa inyong pagantos, Nay. Nakapot ko na nga makatapos ako sa pag-eskwela. Salamat kayo, Nay. No problem na. No problem. Tadang! Surprise permanente. Salamat. At nakagraduate ka na rin. Hindi. Kaya, huwag ka munang magsalita. Pasensya na do kay hindi ka kanya invite kaga. Okay lang, walang problema. Do kay gusto ka piyang ulan sa tiyon nga graduation na. Sige na. Walang problema. Nagkakabala ka ako sa mo kaya basa ka pa. Walang problema. At dahil dyan, graduate ka na. Gusto kong ibigay ito sa iyo. Ang kwintas na 24 karat. Ibig mo sabihin, bigyan mo sa akin to. Yes, of course. At ang letra tayo, tingnan mo yung pendant. Letter L. And letter D. Letter L stands for love. Love. Your name. At letter D stands for Undo. Undo. Para sa ako nila? Para sa imo na.
Kabalo ba ka pala presyo na? Balik presyo di ay na. 25,000. Wow! So happy together! Ah, so, Salamat kayo kay... Minsan pa nga, natapos na ko sa kanya pag-eskwela. Padayon niya pagsupunta sa ako. basta ikaw, suportahan ka ka. Bitaw to. Pwede, sa ako na lang may kwenta. Nasa imuha na na. Wala problema. Naku, isultinin mo pa. Hoy, kamulan niya ko giulat. Ay, padamay ka. Ayaw gani kay iniabot ka. So, sa input niya. Gusto na lang siguro na kung sulti sa imo. Ay, excited na kayo ko. Excited na kayo ko. Mauna ba na? Mauna ba na? Okay na sa imo, Dok, nga. Sulti na ako sa imo. Yes, of course. Yes, of course. Bisa di pa ni mo isulti. Balan ko na na. Dok, Balan ko na na. hindi ba... Ay, hinaya lang, hinaya lang. Di ba niingon ko niyo nga once makatapos ko sa akong pag-eskwela, Ihatag na lima. ihatag na ako ng batang pa. Lagi. Madala akong giulat. Dahil lagi nitula akong laway. Madamay ka rin. Hindi tao do. Dili na ko makikot, kay... Dili ko makibot. Atong istoryahan, wala magutay kasulatan ato. Nakainom na kong tambal sa kong high blood. Naka-power cells ko. Maayo. Kayo. Bitaw do ba? Katong promise ko na ako sa imo, ha? Di ba? Karida. Verbal lang. Karida. Magkatilaw niyo kong patawan eh. Basi kung pwede ito, Ano? Come on. hindi na lang nato kapag dayon, no, eh. Di ba? Unsa ko na. Katong i-promise ko ni mo, ma. Dili na natong dayon nun, kay syempre verbal naman to, ha. Wala na Ano ginapin mo kung dili pa na yun? nga. Dugay na magana ako gusto maghambat sa mo doon, ha. Kung tato na lang kung nato na itong relasyon. Unsa ko na. Dali lang. Talan ko nato, di ba kayo? Dali lang. Kalma. Lungkot mo sa balon. Okay. Gusto mo ganda ko doon, ha. Kung tato na niya itong relasyon, kay wala ayaw nga padulungan, di ba? Unsa ko na. Pag isa pa, si mama, si papa, o si ate, si kuya, o si lolo, si lola nga. Hindi magod sila patur sa atong relasyon to. Dali lang. Siguro, mas maayo pa nga, temprano pa lang, tapuso na nato na itong relasyon nga. Biling ta mag-abot sa pagsakita yung atong buot o atong balatyagon to. Kay balo ka nga, gusto pa na ako makatabang sa akong ginikahan niya eh. Wala ba yung ka sa akong sitwasyon niya? Bigato ka, bigaan ko. Dali lang. Murang nagkudog-kudog ang akong lawas. No. Ayaw ko lalaan na po. Dali lang. Makaya na natin mo. Alam le, dili lang ako pangayo utong ako gipangayo. Okay na to. Ayaw na lang to ihatag. to. No. Okay na to, di na ko buhang yo ato. Hindi. Di na ko buhang yo ato katong pataw. Di na ko buhang yo. Okay ra. Ba't mo ba yung to? Nga. Okay na sa imo, ha? Di na ko mukhaon na tong pataw. Di na. Okay ra. Basta ang importante nga, okay ra ka ang relasyon. Salamat kayo, Dok. Napakay gusto nga. Isultinin mo ba? Ka na, mayo. Usa ka na. Basi kung pwede nga. Dili ka mo. Maglakatid sa balay. Di na ko maglakad. Anong balon? Ba't yung sa ganyan pa nga? Dili ka magpakita diri sa balay. Di na magpakita. Pero, hindi ka magkabalaka katong gitabang ni mo sa kuha. In kaso nga, makatrabaho na ko doon kang makasama ko dako.
Amat-amatan mo na ako bayad. Dali lang lang din. Ipaklaro ba? Ipaklaro ka na libog ko. Gusto na ako. Diretso ako. Gusto na ako doon nga. Doon na ito atong relasyon. Unsa ko na. Basan niyo ako doon ba? Unsa ko na. Dalo ako doon. Unsa ko na. Imo doon. Ibig sabihin, di ka na sa kuha. Ibig sabihin, dili ako rin mo. Unsa ko na. Oh, salamat kayo sa mga pagtabang ni mo sa kuha. Unsa ko na. Sa time nga, wala ako. Niabot ka. Mandamay ka. Salamat kayo doon. Pagkatapos sa tanang bakas-bakas sa itong pagmabasada. Pero hindi ka magkabala ka doon. Kinitanan. Bayaran na ako. Mandamay. Bayaran ako ang gitabang ni mo sa kuha. Basta na itong masakitan. Kira na doon. Kira na doon. Bahala na basta. Ang importante pa dahil na nato itong relasyon. Okay ra ba? Bahala na itong mga biyagyo na ito. Okay ra ito. Basta dili mo bayaran ito. Ipadayo lang na ito itong relasyon. Sige na. Maluoy ka. Sige na. Maluoy ka ba? Dili na dyan ko. Mas maluoy ka sa tuwa. Dili na dyan ko doon. Mas maluoy ka. Dili na dyan ko. Lablab! Ay! Hindi ka magkabala ka. Bayaran ko tayo ng mga gihatag mo sa kuha. Ay, biyaan ninyo ko ni mo. Ay! Pandamay ka. Wala pa ko katilawag pataw. Gibiyaan ako. Ay! Wala ba katilaw, gibiyaan naman na may kamatay, kabuliliasyon. Papa J, po nunoy, pagkamatay na nga sa friend. Uy. Ayaw. No, kalma na. Importante do na nakapulig ka sa iyo. Tama. Ara na nasa iya. Yung mag-ulikid pa sa imo. Ay, naku, ang gugma lagi ba? Ako ning mabudlay. Makabuang yun. Sige, Papa J, pwede na yun. Ano ba dapat kong imuhon para ma-okay na ko? Okay naman ka. Ama na ginambal ta, okay ka na. Ikaw lang mismo nagpakomplikado sa imo ko. Ikaw, Rada, nang mayong may tsaya for undo. Mas mayong mag-move on na lang siya. Tama do. Mag-move on na lang siya pabayaan niya na lang po. Oo. Sige lang, at least nakabulig ka, no? Correct. Muna una mo to. Ara na to sa iya. Kung mag-ulikid sa imo. Tama. Paitan. Isa pa do, ang susunod, invest ka na lang sa pamilya mo, sa mga kabataan, kagkapuhan mo. Na. Imo gid permeuna, ang imo kaugan mo. Love yourself. Yan. Love yourself. Lay. Love yourself. Sige. Good luck do, Sige makaya na. na mo move on do. Kaya na. Ayaw palabi. Basta ang importante, una-unahin mo din ang pagbulig. Dito kay Lablab, may nakagraduar siya, pinaagi man sa imo ang gamay nga bulig. Dako na tong kalipay para sa imo. Dako na tong pagpakita o pagbalangga para sa iyaha. Halin sa imo. Amo lang una-unahin mo subong. About sa pakipagrelasyon, siguro, diligid pwede ang inyong relasyon duha. Amo lang butang mo sa imong una-una. And then, hindi ka mawalaan ng pag-asa. Yan, habang may buhay, may pag-asa. Correct. Sige! Lapay mga mensahe na, Brad. Basig pwede na ito basahan bago tayo mag-break. Oo, para sa akon sa kay Undo, mas maayo do nga move on ka na lang. Amo ginasa do, wala sang forever. Importante nga nagkabulig ka. Yan. Iya, bisa na masakit ang ginimo niya. Ah. Para na sa iya. Tama yun.
ang pinakadali nga istorya Senado gingamit ka lang niya. Ayay! Ari, pabajay kag bununoy kaluoy lang si Undo, tabang na lang to Undo. Sa babae nga ginigugma mo Undo, Yeah. from Tuto Luis. Kag para sa kay Undo, amo ginado ang kuan hindi ka gin magsalig sa tanan nga butang. Duha ka butang ang tao sa kalibutan manggagamit. Ayay. Manggagamit kag nagapagamit. Oo. Patay ka, bata. Move on ka na lang, Do. Yeah. Bayin na lang po siya. Sige! Salamat sa inyong mga mensahe, kabrigada. Balikan ito yung mga mensahe. Standby, Dris, ito pagbulong-bulong brigada. Drive-thru ni Bayo. Ubod na ito ang kapatsoy kapagon sa Guard C Calcium Ascorbate Katawag Healthy Achieves sa Guard C. Available sa Brigada Pharmacy. Like for more, standby sa Brigada News FM, The Music and News Authority. Ako ang inyong Papa J. Leader sa mga tanong-tanong boy, Nonoy. Tama, no? Makinawa sa tugan at kulitan. Brigada News FM, The Music and News Authority. Linya, anak, pwede mo ba? Hi! Salamat mga kabrigada. Thank you for watching. And, like a Jong. Hi, thank you. Thank you for watching. And, please, Normal na, okay na lang. follow and like sa ato ang Facebook page. Hi kay Adrian Sinoy Espartero. Naku! Thank you very much mga kabrigada. God bless you. God bless you so